What is up mga tol? So for today's vlog, no, hindi naman talaga vlog, no, short na short lang to. Pag-uusapan natin, ay! Meron kasi tayong brother, meron tayong subscriber na nag-chat kay Caro Moto Vlogs, no, na kung pwede daw nating ipakita yung raffle nila, no. Sabi ko, ano problem? Wala namang problema sa akin yan, kahit anong raffle pa yan, no. Hindi naman ako kung sinong celebrity o kung sinong artista, no, para manghingi ng kung ano-ano. It's just a simple favor, no. So itong raffle na to is about sa helmet na yan. Ayan, nasa screen. So yung helmet na yan is Scorpion EXO-R1 R1 mga tol, EXO-R1 Air, no? So yung colorway na yan is Corpus. So kung familiar sa inyo si Fabio Quartararo, siya yung racer ng Yamaha Petronas noong 2020, at ngayon 2021 is na confirm na siya ay lalaro, siya ay kakarera sa Yamaha Monster. So kung hindi nyo alam yung Yamaha Monster, ayan mga tol. So alam ko familiar kayo dyan dahil etong mga previous race ni Valentino Rossi, no, yan ang daladala niyang unit, yan ang daladala niyang motor, Yamaha M1 Monster, no. Oh my goodness, napaka-traffic. Kaunting background tayo kay Fabio Quartararo, no. Si Fabio Quartararo is isang MotoGP racer na, no. Nung kanyang kabataan, no, nagsimula siyang kumarera, nagsimula siyang humawak ng manibela. Ang pinag-uusapan natin dito is kumarera, hindi nag-aral magmaneho ba. Nagsimula siya kumarera sa edad na 4 years old. What? Mga tol, 4 na taong gulang mga tol, 4 years old, nagsimula ng kumarera si Fabio Quartararo. So sa napakababang edad, sa napakababang age, kumakarera na siya. At hindi naglaon ay lumipad siya papuntang Espanya. Pumunta siyang Spain. So ang ginawa niya sa Spain is doon niya hinubog ang kanyang skills, doon niya hinubog ang kanyang karir. So ang nangyayari ngayon is kumaka-counterflow tayo at hindi ko nire-recommend na gawin nyo to, wag kayo magbanggaan. Anak ng toko, traffic na nga eh, nagsisingitan pa kayo eh. So yun nga, nagsimula siyang mag-develop ng kanyang skills at doon niya pinalawak at pinaganda ang kanyang karir, no. Doon pumutok ang pangalan niya mga tol. Sa Spain, dahil sa isang international championship doon, no, naiuwi niya ang 70cc, 80cc at 125cc category mga tol. Sa 3cc categories na yon, siya nag-champion. So bata pa siya noon, walang eksaktong edad eh. Courtesy of Google, Google and Wikipedia, no. Shoutout sa inyo. Diyan ko nakuha yung mga info dahil hindi ako avid fan ni Fabio Quartararo, pero isa siya sa pinaka kinikilala, isa siya sa pinaka tinitingalang racer ngayon sa MotoGP, isa siya sa pinaka bata, no. Kung di nyo maitatanong, 21 years old pa lang siya mga tol. Oh my God! Wow! So to be exact, ako sa May magta-21 ako. Magkasing edad lang kami, pero ako ay to nag-aaral, siya kumakarera na. So yun nga, at isa sa mga highlight ng kanyang career is the year 2013 and 2014, dahil meron siyang naiuwing back-to-back championship sa magkasunod na taon na to mga tol. Yun ay ang FMI CEV Repsol Moto3. So nag-champion siya dyan mga tol sa back-to-back years na yan, 2013-2014. Siya nag-uwi ng first place, siya nag-uwi ng kampyonato. So imagine mga tol, sa napakababang edad, nakuha na ni Fabio Quartararo yung mga achievements na yan, no? Napakasarap sa feeling na sa ganyang kababang edad pa lang, ang dami niya ng hindi birong achievements, dahil pawang mga professional minsan na nakakakuha niyan mga tol. At di naglaon ay kumakarera na siya sa MotoGP, no? At ang kanyang unang team is Yamaha at ang kanyang previous team is Yamaha pa rin. So may pagka-loyal si Fabio Quartararo. Una siya naglaro sa Yamaha Petronas. So ayan yung Yamaha Petronas. Kung di nyo may tatanong, alam ko meron din ng Honda, no? Honda Petronas. Dahil dyan naglalaro ang kapatid ni MM93 Mark Marquez, no? Na si Alex Marquez. Siya yung mas matangkad pero siya yung bunso. So ang Yamaha meron din Petronas mga tol. So pag-usapan naman natin ang ating raffle helmet, no, dahil nag-message sa atin ang isa nating kapatid, isa nating kaibigan. So ang kanyang pangalan is MJ BAYACAL. So shoutout sa iyo brother, no, MJ BAYACAL. So ang raffle niya is nagbibigay siya ng Scorpion EXO-R1 Air Corpus. Anong connect ni Fabio Quartararo sa Scorpion EXO-R1 Corpus Air, no? Di na natin papabahay mga tol. Scorpion EXO-R1, yun lang naman ang ginagamit ni Fabio Quartararo no nagsimula siyang kumarera sa MotoGP, no? So isipin nyo mga tol,
isang MotoGP helmet, ipaparapol lang ng isa nating brother, no? Brother MJ Bayacal, no? So sa halagang 200 pesos, no, meron na kayong slot, meron na kayong chance manalo ng isang helmet na ginagamit sa MotoGP. So kung itatanong nyo, ano ang halaga ng helmet na to? Bakit pinaparapol? Bakit kailangan namin magsayang ng 200 pesos para lang sa isang slot, no? Sa kadahilan ng ang helmet na to ay nagkakahalaga ng $495.95 US dollar, mga tol. US dollar ang pinag-uusapan. So pag kinonvert natin ng $495.95 US dollar, ang lalabas na resulta ay hindi ko alam dahil hindi ako magaling sa math. So ayan, nasa screen papakita ko kung ano ang value ng helmet na yan, no? The helmet model is Scorpion EXO-R1 Air, R1 Air Corpus. So hindi siya carbon fiber, pero isa siyang material na napakagaan na may i-compare mo toe to toe sa carbon fiber helmets, no? Singgaan at sintibay siya ng carbon fiber. Ang mangyayari is merong raffle na mangyayari, no? Ipopost yan ni Sir MJ Bayacal, no? Pagka na-post niya na yan, tingnan natin kung sinong mananalo, no? Sa halagang 200 pesos, mga tol, pwede ka na magkaroon ng helmet na to. Ayan. So ipapakita ko sa screen kung anong itsura ng helmet. Ipapakita, oh yan kay 400. Shoutout sir, kala ko Sir Dylan. So ipapakita ko kung anong kulay niya, kung anong itsura niya. At ayun nga mga tol, na nakita nyo yung kulay niya, nakita nyo yung itsura niya. So ang gagawin nyo lang is i-message nyo si Sir MJ Bayacal, no? Ito yung post niya, ayun yung Facebook niya, ayun yung post niya. So makikita nyo dyan yung helmet mismo, no? Napakarami pang bakanting slots mga tol, kaya marami pa tayong chance na manalo. At take note hindi lang isang slot ang pwede mo kunin. Kahit ilan na kaya mong kunin, pwede mong kunin mga tol. At pwede kang manalo anytime, anywhere, kung nasan ka man, no? Pwede ipaship ni Sir MJ Bayacal yan, no? So yun lang naman mga tol, no? Wala namang special sa video na to, no? Dahil nilapitan lang tayo ng ating brother. At maraming salamat dahil may tiwala ka kay Caro Moto Vlogs, kahit puro kagaguhan lang ako minsan. So yun lang naman mga tol, maraming salamat kung patuloy ka sumusuporta sa channel ko. At kung ako sa inyo ay i-chat ko na si Sir MJ Bayacal para magkaroon na tayo ng slot, no? Para manalo tayo ng Scorpion EXO-R1. Ano nangyari sa'yo, Paps? EXO-R1. What's happening? Scorpion EXO-R1 Air Corpus. So shoutout sa inyo lahat, sa lahat ng mga sumasali sa raffle, no? Maraming salamat lahat sa inyo. Tinutulungan niya si Sir MJ Bayacal, no?
At hindi na kayo talo mga tol, halagang 200. May chance ka manalo ng helmet na halagang 22,000 o 23,000 ba yun nasa conversion. Basta kung ano man nandyan sa conversion na yan, no. At yun lang naman, ano, wala na tayong ibang kung ano-ano pang paligoy-ligoy pa, no. I-message nyo lang si Sir MJ Bayakal. So shoutout sa lahat na nagpapa-shoutout, sa lahat ng mga sumusuporta at solid subscribe. Maraming salamat. Hindi ko kakalimutan kahit anong mangyari, no. Sa mga bagong viewers, please hit the subscribe button and the notification bell para updated kayo sa lahat ng mga videong i-upload ko. Kung gusto nyo manalo ng Scorpion helmet, no, message nyo na Sir MJ Bayakal, no. So Carmona Vlogs, ride smart, be safe, peace out.